guys! Another day, another destination. So right now, nandito tayo sa May Balibago, sa Astro Park, dito sa Angeles City. and alam ko dito sa may loob ng Clark, nandito yung Philippines' biggest Korean convenience store. So excited ako na bili tayo ng mga noodles na alam ko sikat na sikat dun eh. So, G! Let's go! G? Annyeonghaseyo, 여러분! Ang cute nun, guys. So, nandito tayo ngayon sa Funhan Mart Clark. Ito yung sinasabi na Philippines' biggest Korean convenience store. Ayun, para sa ating mga viewers, Ate Cara, located ito dito sa May West Aero Park, dito sa May Clark Global City, sa May Clark. Ayan. So ate, parang iba yung peg natin ngayon. Parang may pag-Korean muna tayo. Magta-try tayo ng mga iba't ibang mga food nila and of course yung mga drinks nila. Excited na ako, nakikita ko na sobrang dami nating pwedeng pagpilian dito sa kanilang convenience store. So ano, Jess? G? Ito dito yung ano, kung paano yung nagluluto. Ayan, try natin mamaya. Ay, okay. Ito yung ano, pipili ka ng ramen mo doon, tapos ikukook mo ng sarili mo. Ah, may dalawang option pala. For noodles and for stir-fry noodles. Noodles with soup and stir-fry noodles. So, kailangan muna natin pumili ng ating ramen. Tara, ano kayang akin? Ito naman akin. Chicken. Ito yung akin, guys. Chicken. Ganito yun na ano, no, kinakain sa Korean. Mga K-drama. Oo, K-drama. Nakikita ko sa mga K-drama. Sige, for the Korean tayo. Ayun, tapos guys dito, sobrang dami nilang option ng mga Korean products. So, merong ano, tteokbokki. Di ba yun yung tteokbokki? Okay, so, let's try. add to cart. Add to cart. Tapos good thing tong place nila ate. Parang malapit sa mga workplace ng iba't ibang mga BPO. So ayun, of course, alam naman natin mga BPO, 24 hours sila. So perfect tong Funhan sa kanila. Tingnan mo. Ramen plus tteokbokki. Rapoki. Ramen and tteokbokki, guys. Bago to Or baka ngayon ko lang nakita. Rapoki. Ganda na ano. Ayan. So, dito meron ding yung kanilang mga pouch juice and pouch coffee. Alam mo, nakikita ko nauuso nga yung ganito. Oo, lalo sa SOCMED. Sobrang uso ng mga yung mga aesthetic na mga... Yes. Kasi nawala yung kausap ko. Umiikot, excited. Oo, kasi di ba parang ano, sobrang refreshing niya. Tsaka yung experience na ikaw yung magtitimpla. Ito akin, Blue Lemonade. Mga DIY kasi yung mga ganito. Ayan. Ito yung sa akin na lang, peach iced tea. Ako, Blue Lemonade. Ayan. So, ayun guys, sobrang daming flavor nito. Kung namomroblema kayo, alin sa kanila yung pipiliin nyo, don't worry kasi pwede kayo mag-mix ng dalawang flavor sa isang cup. Ayan guys, meron din silang mga ready-made na kimbap na mga iba't ibang flavor. So, ito try namin ni Ate Cara itong may samgyup kimbap. Yan, so guys, meron din dito mga onigiri, sobrang dami ring flavor, pero pipiliin namin yung beef bulgogi. So dito guys, sa may Funhan Clark, pwede din kayong pumili ng mga ice cream nyo kasi may mga ice cream din sila dito. Ayun, of course, pwede din mag-DIY na i-mix yun sa mga coffee nila. So, para try siya magiging natin. coffee float, no? Oo. Parang sobrang exciting kasi pwede mong pag-mix and match yung mga food nila. So, this time, pipili tayo ng ice cream natin. Ay, ang ganda ng packaging nito. Parang ano? Oo, para siyang meme. Anong meme? Ito yung pinili ko guys, itong OMG. Tapos, imimix ko siya sa may no sugar. Kasi may ice cream na siya. So, yun yung parang sweetener na lang niya. Ayan. And itong akin, itong kanilang isa pang brewed coffee. No, hazelnut. Yes, hazelnut. So, I think, complete na. yes, excited na akong magluto and kumain. So, before that, syempre, babayaran muna natin. Okay. Let's go! So, nakakuha na rin kami ng kanilang mga ice cup para doon sa napili naming pouch juice and yung gagawin naming coffee float. So, eto. So, meron silang different sizes. Ito.
Yan sa atin is 20 ounce, pero may mga 16 sila. And yung 1 liter, yung pinakamalaki nila. So, ayan. Let's pay na. Alam mo, nakakatuwa kasi, di ba, parang kahit wala tayo sa Korea. Kasi usually nakikita lang natin itong mga ganitong pag-shopping sa K-drama eh. Di ba, at least dito sa Fanhan, Matatry natin. Oo, natatry na experience natin parang Korean vibes. Tapos ang good thing pa dito, Ate Cara, within Pampanga. So Yes. parang may sarili tayong convenience store, similar with the Fanhan, na pwede natin itry. So ayun, ito na yung pinaka-exciting part dito, yung ating pagluluto. So kasama natin ngayon si Sir Juice at syempre i-assist niya tayo. Aside kasi dito din sa nakalagay naman na instructions dito, syempre maganda pa rin na meron tayong personal na assistance from Sir Juice. Yan. So sir, Okay po. So yung first step po yung natin gagawin is lalagay lang po natin yung mga noodles sa ramen plate po natin. ay lalagay mo. Yes po. Yung sa inyo naman ma'am, dahil stir fry po siya, later na po yung powder po. Pero yung mga mga veggie po, lagay na po natin. Okay. Okay po, lagay na po natin siya sa ramen maker po natin. Kaya one step, guys. Ilalagay sa ramyun maker. Okay ma'am, papress na lang po ng soup po. Tapos sa inyo ma'am, stir fry po. Good job. Bali, wait na lang po nila matapos yung mismong oras po. May 3 minutes pa po kayo para makain. Bakit pa ito-drain ko po? Pwede po okay na pahawakan to? At Yes, hindi pwede na naman. siya mainit. Okay na yung akin, guys. Ayan. So, yung akin, dahil stir-fry yung akin, ito-drain ko yung water niya. So, ito sa may tabi, merong drainage. So, ayun, para sa ating tteokbokki, ito yung cheese tteokbokki rice cake. Lalagyan lang natin siya ng water dito. Ayan, stir natin. Ayan, so after nating lagyan ng hot water, ima-microwave naman natin. Ayan, so for 3 minutes, iiwan muna natin dito yung mina-microwave natin para makluto siya. So, this time naman, guys, ito naman yung ating gagawin, yung mga juice natin. Ayan. At kaya actually, nakikita lang natin to sa mga TikTok. Oo nga eh. Ngayon Yes. may experience na natin Yes. dito sa Fanhan Mart. Ito yung flavor ng akin, guys. Itong peach iced tea. Sa'yo, Ate Cara. Akin, blue lemonade. Blue lemonade sa shell. So, ito, parang sobrang basic lang nito. Kasi may mga meron din available na mga Ice cup. Ayan. Okay guys, ito na yung exciting part, Ate Cara. Kasi lahat ng ginawa natin kanina, itatry na natin sila. And I think halos lahat dito is first time natin titikman. Kasi yung mga kinuha namin kanina guys, FYI lang, yung mga hindi pa namin natitikman. So let's see. Yan. So I think una tayo sa may Ito, mga... kanina ko pa ito gustong kainin. Ako din ito, yung aking ramen. Ayan. Ay, exciting. Ay, ang sarap ng akin. Sarap. Ito yung gusto kong ramen na na hindi maalat. Tapos, sakto lang yung lahat ng flavor niya. Sarap. Try ko tong fish cake niya. Gusto kong mag-experiment. May konti siyang spicy na cake. Pero, siya, sakto lang. And then, binigyan ko siya ng cheese kanina. So, parang mas naging creamy siya. Oh. Happy yun, sarap. Ganda. Yan ang ginawa namin. Ang sarap. Uy, not bad. Yung mga pinili naming mga noodles. Ang sarap. Okay, Ate Cara, exchange naman tayo. Tingnan natin kung anong lasa ng mga pinili natin. Hindi naman siya super anghang. Sarap, di ba? Na-creamy nga siya. Oo, di ba? Tsaka hindi siya maalat. Tama yung sinasabi mo kanina. Siya maalat.
Try natin yung mga nilagay mo na mga iba pa. Oo, ito yung kanilang fish cake. Ako gusto ko yung sausage nila. Ang sarap ng sausage nila. Tikman mo siya. Ang cute pa ng size. Tikman naman natin this time ang kanilang yopoki. Oh, yung creamy ah. Very cheesy. Okay. Taste test. Mainit. Sakto lang. Mainit. Ang sarap ng flavor niyan. So, try na natin ngayon yung mga drinks natin. Yung ginawa natin kanina. Ano kasi ulit yung iyo? Peach iced tea. Peach iced tea. And blue lemonade. Okay. Uy! Nabigay. Sarap. Ang ano? Ang refreshing. Sarap. Lalo na yung panahon ngayon. Oo. Diba? Parang sobrang perfect nito. Tapos, ayun nga, sinasabi nga natin kanina na sobrang dami talaga ng options dun sa flavor ng juice. And ayun, ulitin lang natin na pwede nga kayong mag-mix ng dalawang flavor dun sa mga pouch juice nila. Ayan. Para sa ating mga viewers, guys, for your information, itong Fanhan, nasabi nga namin kanina, located ito sa may West Aero Park, dito sa may Clark Global City, sa may Clark. Ayan. So, pasok mo ng mismong entrance ng Clark, malapit lang siya sa unang kanto, right? So, ayun na siya, makikita mo na. So, parang, yung mga kasi viewers natin, baka galing silang ibang lugar. So, ang pinaka-landmark na ipipin nyo dito, guys, is the Clark Global City. And ayun nga, Jess, napansin ko din kanina na simula dumating tayo dito na yung customers talaga nila tuloy-tuloy. And sinasabi nga natin, maganda yung location niya. Oo. Kasi nga parang malapit siya sa mga BPO companies. So yun, kapag ka medyo nagmamadali kayo na kumain, di ba parang kung may hinahabol kayo na oras, yung mga instant na mga noodles dito, perfect ito. Yes, kasi sobrang bilis lang nila na maluto. So ngayon, itry natin itong iba pa. Ito yung akin yung fish cake stick. Yeah, ito naman akin is the Korean Vienna sausage. Taste it. Ang sarap niya ito. Ito yung malaking version niya kanina dito. Ang sarap nito. Sarap din na ito. Sarap. Ang sarap nila, guys, no jokes. Okay, next naman natin ang samgyup kimbap nila. Ayan. Madami din silang flavor, guys, pero pinili namin itong samgyeopsal version. Okay. Tapos sabi ni ate kanina, pwede din palang init yung mga ganito nila. Ayan, kung gusto nyong mainit sila. Okay, this time. Okay guys, ito na po mga kimbap nila. Masarap siya, pero mas masarap to pag mainit siya. Yung sabi ni ma'am kanina na dapat iinit siya. So ito, yung pinili namin is the samgyup. Yeah. Parang di ka na mahirapan mag-roll-roll. Nandito na siya lahat. Okay. And then next natin, last, itong kanilang beef bulgogi samgak. So ito yung kanilang onigiri. Let's try this. Beef bulgogi. Oo, beef bulgogi. Uy, ang dami naman. Ang dami na naman. Ayun, oh. Alam mo kasi may mga natikman ako ng mga ganito. Na parang sobrang konting-konti lang yung laman niya. Pero ito pagkagat mo, Fully loaded siya. Masarap siya. Perfect to, guys. Okay, this time naman, Ate Cara, i-rate naman natin yung all na food, experience, location, and even the crew. So, start muna tayo sa ating food and the experience natin ng pagluluto kanina, yung parang pag-mix and match nila. I-rate ko yun as 10 over 10, Ate Cara, kasi ang gandang experience nun. Parang kahit nandito ka sa mismong store, ikaw yung mismong gumagawa, tapos choice mo. Tapos yung pinaka-favorite ko yung parang sinabi ni Sir kanina, yung pwedeng i-mix and match yung mga drinks and all. So, 10 over 10 sa akin, guys. ako naman, siguro dahil marami na rin ako nakikitang mga Korean na convenience store, lagi-lagi nasa isip ko, gusto kong ma-experience yung magluto. Yes. Pero kasi normally, na nagluluto naman talaga tayo ng noodles. Pero yung experience na ito, nandito tayo sa ganitong klase ng convenience store, parang ayun, 10 over 10 experience yun. And yun nga sinasabi ko kanina na sobrang, yung place niya sobrang aliwalas. Parang,
Ewan ko, ano ba yun? OA ba yun na ang sarap magluto ng noodles kapag ganito Uy, hindi, kalinis? totoo yan, oo. Diba? At saka yung mga machine na ginamit doon, parang sobrang convenient niya. Kaya nga siya convenience store kasi nga sobrang convenient. Lahat. Oo. And yung food, ang sarap. Ang sarap. Kasi nga ikaw, you have the, the liberty. Oo. Na Pumili. di ba? Na kung ano yung mga gusto mong isahog, ano yung gusto mong mga ilagay. So, grabe, ang saya. In terms naman sa mga crew nila, guys, parang hindi na kailangan ng explanation kasi yun nga, sobrang accommodating nila. Even yung manager nila, 10/10 sa kanila. Ayun. Tapos yung kasing iba, parang kung gusto niyo magpa-assist ng pagluluto, yung parang ginawa namin ni Ate Cara kanina, pwedeng-pwede. Sila mismo i-guide nila kayo all throughout. So, Jess, kain pa tayo? Kain pa tayo, Ate. Gusto ko pang kainin to eh. Ako, ito gusto ko talaga try. yung gusto ko. So, ayun guys, try na natin itong ating DIY coffee float. So, kanina namili na kami kung ano yung mga flavor ng ice cream na gagamitin namin and yung coffee namin. So, ito na sila. Let's try! Ito yung sinasabi namin kanina, guys, na pwede kayong mag-DIY. Wait lang, shake muna natin. Guys, this time, ayan, imimix na natin yung ice cream sa coffee. Wala, lumabas. Diba? Oh, cute niya kaya. Pwede na to. Cheers. Uy, masarap. Ay, ang ganda ng combination nito. Kasi kanina yung sa akin, no Masarap. sugar siya. So, naging sweetener niya, yung ice cream, hindi siya matamis. Yun. 10/10 sa akin. Masarap siya. Tsaka kahit na nilagyan natin ng ice cream, yung lasa ng coffee niya hindi nawawala. Alam mo, may pait pa rin nung coffee. Kasi parang, baka nag-worry yung iba na magiging siyang matamis at mawawala yung lasa ng coffee, pero hindi. Nandoon pa rin yung tapang nung coffee. Anong rating mo sa'yo, Ate Cara? 10/10? Yeah, same. 10/10. Ang saya. Ang saya, ang sarap. So, ayun, while inuubos namin yung drinks namin ni Ate Cara, kung gusto niyo din matry, ma-experience yung mga kinain namin kanina, and yung mga ginawa namin, guys, visit Funhan Mart dito sa may Clark Global City, sa may West Aero Park. Ayan, para matry niyo yung kanilang mga product. So, ikot tayo. Tingnan natin ano pa yung pwede nating mabili. Eto Ang na, dami Ate nating Cara. nabili. Yes! Grabe. So, ayun guys, finally, may baon na kami sa aming next destination. Alam mo, excited ako mamaya para sa pupuntahan natin. Makakain ulit natin itong mga pinamili natin sa Funhan Mart. So, G?